another vlog. For today's vlog is, ayan, unboxing with this Cavarity. I don't know how to pronounce it, but yeah, something like that. So, kakauwi lang namin from Alcott Mall. May binili kasi kami. So, ayan, napadaan sa isang itong shop. Kasi mahilig talaga kami sa mga gadgets, accessories. So, yun, napadaan kami at napabili. Ngayon, mag-unboxing ako. My mini fan. You know what, guys? Mini fan, portable fan, built-in battery. Actually, matagal na ako naghanap nito kasi every time after work, grabe, ang init po talaga. Tapos yung transport namin, wala masyadong aircon. So, I love it. Ayan. Ayan, ganito yung loob. Ayan, wow, ang cute. May ano pala siya. Compact size. Very handy actually siya. 3 speed. So, 1, 2, 3 yung volume niya. Flexible angle, and mirror. Flexible siya kasi I like this. This is, ito yung mga kasama niya. Yan, may sabitan. May cords. Ang sabi sa akin is 1 hour daw siya i-charge. So, magagamit mo daw siya outside within like 8 to 9 hours. Ayan. Tapos, may care card. Ayan. Tapos, yung mismong fan. So, ayan siya. So, ayan yung pinakasaksak ng charger. Tapos, ano yun dito? Ayan. Yung mirror pala niya. Ang cute. Yung mirror niya is nandyan. Yan, yung mirror. Tapos, cover mo lang. Good. And then, ito na siya. Ayan, ganyan mo lang siya gamitin. Very handy siya, guys. Oh. Pwede siya lagay sa bag or bit-bitin lang. Ayan, tapos i-open mo lang siya ng ganon. Ayan. Tapos ito yung pinaka ano niya, pindot ng volume. Ayan, oh. Ayan, number 1 yan, ha. Ito, maririnig niyo kung gaano nakalakas yung hangin. Number 2. Sobrang lakas, guys, see? Yan yun. And then number 3. Oh my god, this is the best. Oh. This is the best. Yung bibit-bitin mo lang siya sa labas. Ganyan. Oh my god, it's so hot. Parang baliw. Oh my god, this is my favorite thing na talaga. I like it. This one is, it has 3 colors, blue, pink, and black. This one is 9.5 kg. 9.5 kg siya. So, may mirror pa siya. While doing the pahangin, pwede ka na rin manalamin kung naging haggard ka na ba sa initan. O, yan, di ba? Tapos, ayan, yung ano dito, yung charger sa gilid. So, yun lang siya, guys. Sobrang ganda. At charge ko to ng mga more than 3 hours. So, this one, I don't know where to put this. Okay. Now I know. Ilalagay mo siya dito. Ilalagay mo ito sa kabila. Pwede na siyang maging, oops, wait lang.
cross or isasabit mo siya sa leeg. O, diba? May instant necklace ka. Tapos, pwede rin naman ganyan. Kung oh my god, this is cool. Sobrang nice niya. Oh? Ang cute. Ayan, I love it. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please do like, comment, and subscribe. Bye-bye!